Good afternoon, good afternoon. Nagbabalik po ulit ang NanoWorks. So meron po tayo tinint na Mitsubishi Strada straight from Casa, no? So diniretso na nila dito sa NanoWorks para sa kanilang X-Film ceramic tint. So ang pinalagay po ng customer natin is medium dark. Tapos yung mga windows and black back glass is super dark. So ayan na po siya. Ayan. So, ang ceramic tint po natin na si X-Film ceramic tint is dark outside, clear inside. So, ayan po siya. Ayan. So, mga dark tint po yan mga yan. And then, ang ating medium dark o ang PG-13. Shoutout kay Seth Ramos Lundang, ang ating detailer 101 3.0. So anyway, tapos ito po yung sa loob. So ganito po siya ka-clear, no? So ayan po yung visibility natin. Ayan. So clear inside. Shoutout kay Sir Jigs Soliman Galang. So ayan po siya, no? So, clear inside hanggang likod. Tapos, dito sa side. Ayan. So, ayan po ang ating films. X-Films ceramic tints. Yan lang po ang sakalam. So, made in Singapore tayo. Ayan. So, sa lahat po ng mga gusto mag-avail ng kanilang mga ceramic tint, available po yan dito sa ating shop sa NanoWorks Car Care. So yan po, available po yan sa ating NanoWorks Car Care, ang X-Film ceramic tint. So yan. So dark outside and clear inside. So ito po ay isang Mitsubishi Strada, brand new from Casa. So from Casa, dinala na po rito sa ating shop para ma-avail nila ang kanilang ceramic tint. So ulitin ko lang po sa lahat ng mga gusto mag-avail, pwede po kayo magpa-schedule sa amin or mag-walk-in. Shoutout kay Sir June Obedosa. So yun po, or pwede nyo po kayo ma-message sa page natin na NanoWorks Car Care Product and Services or sa number po natin na 0977-8224-887. So hanggang sa muli, maraming salamat po. God bless and peace out.